Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mga inarestong magsasaka, rights defenders at mamamahayag sa Concepcion Tarlac nakalaya na. Ika-124 na araw ng kalayaan ginunita sa iba't ibang bahagi ng Central Luzon. Pagsusuot ng face mask dapat pa rin panatilihin ayon sa UP Octa Research. At 500 pisong subsidiya para sa mahihirap na pamilya ipamamahagi bago matapos ang termino ni Pangulong Rodrigo Duterte. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mga inarestong magsasaka, rights defenders at mamamahayag sa Concepcion Tarlac nakalaya na. Ika-124 na araw ng kalayaan ginunita sa iba't ibang bahagi ng Central Luzon. Pagsusuot ng face mask dapat pa rin panatilihin ayon sa UP Octa Research. At 500 pisong subsidiya para sa mahihirap na pamilya ipamamahagi bago matapos ang termino ni Pangulong Rodrigo Duterte. Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at narito na ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV News. Isang exhibit ang inilunsad ng Philippine Air Force o PAF katuwang SM Clark bilang paggunita sa ika-124 na taong pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan. Kabilang sa exhibit ang iba't ibang unit ng hukbong panghimpapawid ng bansa kung saan nakadisplay ang kanilang mga kagamitan. Bago buksan ang nasabing exhibit, nagsagawa muna ng pagpupugay sa watawat ang mga kabahagi sa aktibidad. Magtatagal naman ang exhibit ng PAF sa SM Clark hanggang June 17, 2022. Samantala, dumalo rin si Police Regional Office 3 Director Police Brigadier General Matthew Bakay sa paggunita ng Araw ng Kalayaan nitong June 12 sa Barasoain Church, Malolos, Bulacan. Kalayaan 2022, Rise Towards the Challenge of a New Beginning ang naging tema ng nasabing pagdiriwang. Nagkaroon din po ng ceremonial flag raising sa Museo ng Kasaysayang Panlipunan, ang dating Pamintuan Mansion sa Angeles City, kung saan idinaos ang unang anibersaryo ng kasarinlan noong taong 1899. Samantala, iba na raw ang kahulugan ng kasarinlan noon at ngayon, lalo na ngayong may pandemic. Ito ang pananaw ng ilan sa ating mga kababayan na naging alipin umano ng kahirapan dahil sa lumalalang kondisyon at patuloy na pagtaas o pagtataas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Ang hiling nila sa ilan o ang hiling ng ilan sa aming mga nakapanayam sa papasok na administrasyon, mata mo ang tunay na pagiging malaya. Narito po ang report. Kilala ang Pampanga bilang lalawigan na nakapagluwal ng mga magigiting na bayaning nakipaglaban para sa kasarinlan. Utang sa tulad nila at sa marami pang Pilipino ang nakamit na kalayaan mula sa mga Kastila. Kaya ipinagdiriwang ngayong June 12 ang ika-124 na anibersaryo nito. Pero matapos ang isang siglo at higit 2 dekada, ano nga ba ang ibig sabihin ng salitang kalayaan para sa maralita nating mga kababayan? Sa munting barong-barong na ito sa gilid ng sapa sa Barangay San Jose Malino, siyudad ng San Fernando, Pampanga, naninirahan si Aling Diosa Manaloto. Para sa kanya, iba na ang laban ngayon ng mga Pilipino na alipin daw ng kahirapan. Ang interpretasyon po sa Independence Day, tayo po ay totoong nakalaya sa mga banyaga, pero alipin naman tayo ng kahirapan. Dahil po, kaya nasabi ko po to dahil sa aming sitwasyon ngayon na nasa tabi ng sapa. Kami po ay, kumakain ng 3 beses sa isang araw. Pero napakahirap po dahil lalo na yung mga kasamaan ko nakatira dito sa sapa ay walang mga trabaho dahil sa wala pong masyadong pinag-aralan. 5 ang anak ni Aling Diosa. Kahit na pa extra-extra ito sa paglalabada,
kulang pa rin umano ang kanilang budget dahil ang trabaho ng kanyang mister ay hindi pirmihan. At ang masakit pa umano dito ay hindi papasok sa minimum wage ang sahod ni mister na isang pahinante. Kasalukuyan po trabaho ng mister ko ay dito po sa Gandos, pahinante, 380 lang po ang araw. Isang pangarap para sa malayang Pilipino ngayon ang magkaroon ng disenteng tahanan. Apelan ni Aling Diyosa sa papasok na administrasyon, hindi sila malampasan sa mga serbisyo at programa ng gobyerno, lalo't taon-taon palaging nasa peligro ang kanilang lugar sa banta ng flash flood. Na gustong-gusto po namin magkabahay na disente. Dahil kami po ay nakatira dito sa tabing sapa lamang po. At pag tulad niyan, parating na po ang tag-ulan, hindi po natin masasabi na hindi magigiba ang aming bahay dahil dinadaanan po ito ng tubig. Ang kawalan ng trabaho at oportunidad ay isa sa nagiging sanhi ng kahirapan sa Pilipinas. At higit na apektado rito ngayong pandemya ay ang mga kababayan nating nasa laylayan. Batay sa tala ng Philippine Statistics Authority o PSA, lumalabas na 2.76 million ang bilang ng mga Pilipino na walang trabaho noong buwan ng Abril. Katumbas umano ito ng 5.7%, bagyang tumaas lamang sa pre-pandemic unemployment rate na nasa 5.3%. Ang unemployment rate ay naitala sa 5.7% o 57 sa bawat 1,000 na individual na nasa labor force ang walang trabaho o negosyo nitong Abril 2022. Ito ay mas mababa kumpara sa naitala noong Abril 2021 na nasa 8.7%. Sa paunti-unting pagbukas ng lokal na ekonomiya sa bansa, services sector pa rin ang may alok na malaking oportunidad sa mga Pilipino. 45.63 million ang employed dito. Pangalawa naman ang agricultural sector na 10.75 million na manggagawa. At pumapangatlo naman ang nasa industrial sector na may 8.42 million na trabahante. Kung ang datos ng pangunahing sektor naman ang ating titingnan nitong Abril 2022, ang services sector pa rin ang nananatiling bumubuo sa may pinakamalaking bahagi ng labor force na may 58.0% share. Kasunod dito ang agriculture sector na nasa 23.6% share. Samantala, sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan ngayong weekend, nakaprograma ang Department of Labor and Employment para sa paglulunsad ng malaking job fair. Dito sa Central Luzon, gaganapin sa Bulacan Capitol Gymnasium ang job fair kung saan pwedeng applyan ang iba't ibang lokal at overseas na trabaho. Paolo G. Santos, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, mga inarestong magsasaka, rights defenders at mamamahayag sa Concepcion Tarlac nakalaya na. 500 pisong subsidiya para sa mahirap na pamilya ipamamahagi bago matapos ang termino ni Pangulong Rodrigo Duterte. At ilang mga nanay kanya-kanyang diskarte dahil po sa hirap ng buhay. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan.
Pinalaya na ang 83 magsasaka, rights defenders at mamamahayag na inaresto noong Huwebes, June 9. Ito'y matapos ang 4 na araw na pagkakapiit sa Concepcion Municipal Police Station. Ayon kay Attorney Eric De La Cruz, hindi agad napalaya ang mga inaresto dahil inaasahan daw ng pulisya na piskalya ang magbibigay ng impormasyon patungkol sa order ng korte at hindi ang mga abogado ng mga inakusahan. Gayunpaman, nilinaw ni Attorney De La Cruz na walang irregularity sa kanilang panig. Sa huli, sinunod rin ng pulisya ang kautusan ng korte. Unang pinalaya ang mga campus journalists na nagbula sa iba't ibang universidad sa Central Luzon. Naghintay sa kanilang mga magulang, kapamilya at iba pang taga-suporta. Araw ho ng Kalayaan, June 12, nang palayain sa piitan ang mga naaresto. Samantala sa ibang balita, halos 3 buwan matapos ipag-utos ng palasyo, hindi pa rin po na ipamamahagi ang 500 pesos na monthly subsidy ng gobyerno para sa mga mahirap na pamilyang Pilipino. Ayon ho sa DSWD, nasa preparation stage pa lamang daw sila pero tiyak daw na may isasagawa ang distribution nito bago bumaba sa pwesto si Pangulong Rodrigo Duterte. Narito po ang report. Marso ngayong taon, nang ipag-utos ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagbibigay ng 200 pisong subsidiya kada buwan sa mga mahihirap na pamilya. Kinalaunan ay itinaas ito sa 500 piso dahil sa patuloy na pagtaas din ng presyo ng langis at iba pang bilihin. Pero hanggang ngayon ay hindi pa rin ipamamahagi ang subsidy sa 12.4 million households. Tiniyak ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na may pamamahagi ang 500 pisong monthly subsidy bago matapos ang termino ni Pangulong Rodrigo Duterte sa June 30. Inaasahan po natin that itong 500 pesos per month na subsidy ay maumpisahan na nga po bago magtapos yung termino ni Pangulong Duterte. Hindi naman nagbigay ng eksaktong petsa si DSWD spokesperson Irene Dumlao kung kailan na magsisimula ang disbursement dahil ongoing pa raw ang preparasyon. Ina-account na po natin kung ilan sa ating mga mahihirap na pamilya ang merong ng mga existing na cash cards upang sila na po yung maunang mapahatiran ng first tranche ng subsidy po na ito mula sa national government. Samantala, nauna nang sinabi ng Department of Budget and Management na ang 500 pisong buwan ng subsidiya ay tatagal lamang ng 3 buwan o kabuuang 1,500 pesos per household. Angelica Cara, CLTV News. Sa kaugnay na balita, ramdam na umano ng bawat pamilya ang hirap ng buhay kung pagbabatayan ang mahal na bilihin kumpara sa kakarampot na kita. Kaya naman ang ilang mga nanay na kadalasang tumatayong tagapamahala ng tahanan, todo kayod na rin kasabay ng diskarte sa pagbabudget. Narito po ang report. Galing sa diskarte ang isa sa mga umaangat na katangian ng mga may bahay kapag oras ng kagipitan at hirap ng buhay. Si Joan Mercado na may-ari ng isang salon sa Mexico, Pampanga, sa halip na kumuha ng empleyado ay siya na mismo ang gumagawa ng mga simpleng trabaho, lalo pat ilang buwan pa lamang umano silang nagbukas pagkatapos ng 2 taon dahil sa pandemya. Napagdesisyonan niya umano na magtrabaho muli upang maragdagan ng halos saktong budget mula sa sahod ng kanyang asawa. Hindi pwedeng umasa ka lang sa trabaho ng asawa mo. So dapat kailangan may extra income ka talaga. Na katulad nito, kailangan nag-isip kami kung ano yung pinakang extra income na pwede namin. Inopen ulit namin itong parlor. Maliban sa paghahanap buhay ni Joan, hininto na raw muna nila ang nakagawi ang pagkain o pamamasyal sa labas. Tinanggal talaga namin yung yung lifestyle namin na every week na nasa labas kami, every 15 days pa-massage kami. So, nilest namin talaga yon. So, yung mga bata, siyempre dahil hindi muna namin pinapasok, dahil di ba may nag-online classes muna ngayon. So, sa next na lang ulit namin papasukin. Sa isang grocery store naman na masukan si Panelin Manalastas bilang tindera.
Anya, kailangan niya na rin kumayod upang mabuhay nilang mag-asawa ang 4 nilang mga anak. Bagamat hindi kalakihan ng sahod ay nakatutulong umano ito para mabili ang mga pangangailangan nila sa bahay na hindi lahat ay kayang tustusan ng kakarampot na kita ng kanyang asawa. Iba pa rin po kasi yung nagtrabaho yung mga babae kasi yung mga lalaki po lang po kasi. Gaano po ba kahirap ang buhay ngayon, lalo na ang taas ng bilihin? Mahirap po, may nagtsatsagaan lang. Kung diskarte rin ang pag-uusapan, hindi umano magpapahuli si Joanne Bernabe. Wala umano silang trabaho mag-asawa sa kasalukuyan, kaya upang hindi magutom ang pamilya ay natuto umano siyang magtinda ng ihaw-ihaw na nilalako nila ng kanyang mister. Ngayon po kasi, tawag dito, may mga nagtitinda po. Kasi kung magtatrabaho na, galing na po kasi kami doon eh. Nagtrabaho na kami ng ilang taon, ganun pa rin. Mas kulang pa nga. Mas bilib ako ngayon sa mga nagtitinda kasi pag nagtitinda ka pala, yung 400 mong kikitain, pwede mong kitain ng 2 oras lang. Kaya para sa akin, sa mga mas gustong magkaroon ng konti, mag-try silang kahit quick lang, mag-barbecue sa labas ng bahay, diskarte lang po yung kailangan. Maliban sa diskarte sa paghahanap buhay, kinailangan din daw nilang maghigpit ng sinturon kaya nagsagawa muna siya ng budget sa ilang gastusin gaya ng pagkain. Opo, kasi ngayon pag di po natin ginawa kung dati kasi ang isang itlog sa isang bata kasi minsan kulang pa yung isa. Ngayon talagang minsan sila kailangan mo na rin tipirin po. Minsan kung dati ang budget ko sa isang ulam 200 na ngayon kailangan 150. Nandun na lahat naka-budget. Para sa akin kasi, kahit mahirap yung buhay, dapat kasi sa atin din magsimula naman yung hindi natin pwedeng aasa tayo sa government. Kasi kung maganda nga, kung sila mismo hindi makapag-provide sa atin ng opportunity, baka sakaling kailangan nating magkusa, maghanap ng paraan para makapag-provide. Ayon sa mga women rights advocate, ang mga nanay o may bahay ang kadalasang dumadanas ng economic abuse dahil sila ang nakatoka sa pagbabudget ng kakarampot na pondo at pangangasiwa sa pangangailangan ng pamilya. Nitong May 11 lamang ay naglabas ng bagong Suggested Retail Price o SRP ang Department of Trade and Industry para sa 82 na basic at prime commodities. Ang paggalaw ng presyo ay nasa 2 to 10%, kabilang sa mga ito ang canned goods, instant noodles, mga produktong gamit sa bahay, sangkap sa pagluluto at iba pa. Batay naman sa report ng Philippine Statistics Authority, ang national inflation rate o pagtaas ng halaga ng bilihin sa bansa ay nasa 5.4% na. Ito na umano ang pinakamataas simula noong 2018 at 6.7% naman sa Central Luzon na pangalawa sa pinakamataas sa buong bansa. Sa ngalan ni Jenna Lumbang Parungaw, ako si Arlene Salonga, CLTV News. Abangan sa aming pagbabalik. Pagsusuot ng face mask dapat pa rin panatilihin ayon sa UP Octa Research. Kandidatong hindi nakapagsumite ng SOSE, papatawan ng multa. Vote counting machines na ginamit noong halalan, kailangan na raw palitan para sa 2025 election. At babaeng operator ng drug den sa Mabalacat City, arestado. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Sa kabila ng pagbaba ng bilang ng mga aktibong kaso ng COVID-19, dapat pa rin daw panatilihin ang pagsusot ng face mask maski na sa mga outdoor areas ayon ho yan sa UP Octa Research. Paliwanag ng mga eksperto, nasa state of health emergency pa rin ang bansa at panahon din ngayon ng flu o trangkaso. Gate nila makapagbibigay pa rin ng higit na proteksyon ang pagsusuot ng face mask. May detalye ng balitang yan si Paulo G. Santos. Hindi may kakaila na sa kabila ng umiiral na patakaran na dapat magsuot ng face mask, mayroon pa rin sa ating mga kababayan ang hindi tumatalima. Ang iba naman hindi wasto ang pagkakasuot gaya na lamang ng mga inilalagay lang ito sa baba. Masabi lang na naka-face mask sila. Sa lalawigan ng Cebu, pinahihintulutan na ang hindi pagsusuot ng face mask sa mga outdoor areas. Dahil dito, tinanong ng CLTV News ang ilan sa ating mga kabalin kung pabor ba silang ipatupad na rin dito sa Pampanga ang katulad na pulisiya. Gusto ko po may face mask. Kahit wala pong COVID, magpe-face mask pa rin. Para safety. Kailangan po face mask pa rin. Kung pwede na. Saka bakunado na rin po. Kompleto na rin. Ay, meron po. Kasi delikado rin. Kaya ako naman medyo okay na siya siguro, basta atin physical distancing siguro. Open space naman, di ba? Kung ba, given na po yun di ba? Ayon kay UP Octa Research Senior Fellow Dr. Guido David, kung siya ang tatanungin bagamat outdoor lamang ang pagluluwag sa Cebu, hindi pa rin ito napapanahon. Well, sa ngayon hindi pa siguro dahil may pagtaas ng kaso. So we have to be a bit more cautious now. Pero kung walang pagtaas ng kaso, baka pwede kang masabi na, well, baka pwedeng hindi na tayo maging strict sa outdoors lang. Pero indoors siguro i-require pa rin. 60% ng mga Pilipino ay mas ginugusto pa rin umanong magsuot ng face mask base sa survey ng Octa Research Team. At sa katwiran ng mga ito, ayon kay Prof. David, tumaas na umano kasi ang health consciousness ng ating mga kababayan na hindi lamang sa COVID-19 nakikitang shield protection ang paggamit ng face mask. At doon sa survey actually namin, tinanong rin namin yan, kung wala na bang banta ng COVID, magsusuot pa rin tayo ng face mask. And 60% of Filipinos said yes, they will continue to wear face mask. So may mga 60% of Filipinos who are like me na parang, sige, I mean, kahit sabihin mababa na yung cases, siguro mag-face mask pa rin ako. Flu season ngayong panahon ng tag-ulan at sa pagkalat ng bagong variant ng novel coronavirus, kailangan pa rin umanong maunawaan ng marami na nasa pandemic season pa rin tayo. Flu season, tapos, wala pa naman dito yung monkeypox, pero although hindi naman siya na-transmit aerially, more of direct contact siya. Pero may mga other diseases pa, saka yung pollution. Kaya nga ako mismo, sabi ko naman sa iyo, I will continue to wear face mask. Kasama ako doon sa 60%. Samantala, walang rekomendasyon na tanggalin ang mandate sa face mask dito sa provincial government ng Pampanga. Ayon yan kay Attorney Charlie Chua, ang provincial administrator at opisyal ng local IATF. Gaya ng umiiral na ordinansa sa lokal na pamahalaan, ay patuloy umano ang enforcement na gawing mandatory ito. Sa pahayag naman ni DILG Secretary Eduardo Año, hindi nila kinikilala ang executive order ni Cebu Governor Gwen Garcia dahil mas higit na kinikilala ang pambansang pulisiya na kailangan pa ring ipatupad ang mandatory use of face mask. Ang enforcement umano na ito ay patuloy na ipatutupad ng Philippine National Police mula sa pagkumpronta at pag-aresto sa mga violators nito sa bansa. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa ibang balita, ipinahayag po ng Commission on Elections sa mga kandidato na hindi nakapagsumite ng kanilang Statement of Contributions and Expenditures o SOSE sa deadline noong June 8 na papatawan sila ng multa. Ayon ho yan sa itinakda ng batas. Sa kabilang banda, inamin naman ng COMELEC na kailangan na raw mapalitan ng mga vote counting machines na ginamit itong nakalipas na halalan dahil hindi na epesyente ang mga ito para sa susunod na eleksyon sa taong 2025. May balita si Angelica Cara. Nagtapos
Matapos na nitong June 8 ang pagsusumite ng Statement of Contributions and Expenditures o SOSE ng mga kandidato nitong May 2022 national and local elections. Ang SOSE ay ang listahan ng pumasok na campaign funds at naging gasto sa panahon ng pangangampanya. Sa mga national candidate, 3 presidentiables ang hindi nakapagpasa sa itinakdang deadline. Ito ay sina Ernesto Abella, Norberto Gonzales at Faisal Mangundato, at 2 naman sa mga vice presidential candidate na sina Rizalito David at Manny Lopez. Lahat ng 12 nanalong senador ay nakapagsumite, habang 20 sa mga hindi nanalo ang wala pang na-file. Sa mga party list groups, nasa 31 ang hindi pa rin nakapagpasa ng kanilang dokumento. Ayon sa Commission on Elections, walang extension na ibinigay sa filing of SOSE, maliban na lamang sa mga winning candidates na may hanggang 6 na buwang palugit simula ng kanilang proklamasyon. Batay naman sa Section 14 ng Republic Act 7166 o ang Electoral Reform Law of 1991, ang mga hindi nakapagsumite ng SOSE ay pagmumultahin ng 1 hanggang 10,000 piso. Samantala, bagamat katatapos pa lamang ng eleksyon nitong 9 ng Mayo, ipinahayag na ng COMELEC na hindi na akma pang gamitin ng mga voting counting machine sa susunod na halalan sa 2025. Kung pagbabatayan ng naging performance ng mga VCM nitong nakaraang botohan, nasa 1,310 na makina umano ang pumalya, kaya hindi na kumpiyansa ang COMELEC na muli pa itong gamitin. Mayroon daw 97,000 VCMs ang COMELEC, ngunit 13 taon na umano ang mga ito na inaayos lamang kada eleksyon. Tinatayang nasa 6.7 billion pesos ang kailangang ilaang pondo para sa pagrenta ng mga bagong VCMs. Angelica Cara, CLTV News. Huli sa ikinasambay bust operation nitong June 9, ang isang babaeng operator umano ng drug den sa South Daang Bakal, Barangay Dauma, Balacat City, Pampanga. Kasabay ng operasyon ang pagkakakumpiska ng hinihinalang droga na nasa mahigit 100,000 piso ang halaga. Kinilala ng mga otoridad ang drug den operator na si Elizabeth Buenavista, 42 years old at residente sa nasabing lugar. Arestado rin sina Sunshine Paniza, 29 years old, residente ng Barangay Severa, Bener Almeda, 34 years old, ng Barangay Lacandula, Melissa Libre, na residente ng Barangay Dau, lahat mula ho yan sa Babalacat City, at si Sheila Idos, 23 years old, mula naman sa Barangay EPSA, lungsod ng Angeles. Kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2022 ang kahaharapin ng mga suspect. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, Upland farmers sa Arayan, Pampanga tumanggap ng knapsack sprayer at binghing palay. Kapitolyo, bibigyang prioridad daw ang mga magsasaka sa barangay na may pondo para sa agrikultura. At 30 katutubo sa Bataan nakatanggap naman ng livelihood kits mula ho yan sa Department of Trade and Industry. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Mula mismo sa local budget, nakabili ng knapsack sprayers ang Barangay Council ng San Juan Banyo, Arayat, Pampanga na ipinamahagi naman sa mga miyembro ng New Maria Sinucuan Upland Farmers Association. Nagbigay naman ng counterpart na binhi ng palay ang Department of Agriculture. Samantala, ayon ho kay Board Member Jun Canlas, bibigyang prioridad ng Kapitolyo sa ayuda ang mga barangay na nagbibigay ng pondo sa agrikultura. May ulat si Jenna Lumbang Parungaw. Doble ayuda ang natanggap ng mga magsasaka na miyembro ng New Maria Sinucuan Upland Farmers Association sa Barangay San Juan Banyo, Arayat, Pampanga nitong Huwebes, 9 ng Hunyo. Bumili ng 75 knapsack sprayer ang mismong Barangay Council mula sa kanilang sariling pondo para magkaroon ang bawat magsasaka ng gamit sa kanilang pagtatanim. Naglaan umano ng 150,000 pesos ang konseho para makapagbigay ng ganitong ayuda. Dito po sa Barangay San Juan Banyo, dalawa po kasi yung aming magsasaka, yung mga namumundok, yung tinatawag po naming upland farmers, at yung mga literal po na mga magbubukid, yung po mga ortilano. So ngayon pong taong ito ay nagalat po tayo ng 185,000 para subsidy o mga ayuda na ibibigay po sa mga magsasaka at saka po sa mga upland farmers. Kami po ay nagagalak at natutuwa at nararamdaman ng ating mga kabarangay na sila po ay kabahagi sa mga pondo na natatanggap natin mula sa national government. Bilang counterpart ng Department of Agriculture ay nagbigay naman ito ng 287 sako ng binhi ng palay. Inihayag din ni Pampanga Provincial Agriculturist Jimmy Manliklik na tutulungan ng Kapitolyo ang mga upland farmer upang makapag-request ng sasakyan para maibiyahe ang kanilang mga ani. Pwede kayo po mag-avail sakyan, winiban. Nang naman bakarita po, ang bibiyahin po niya kayong produkto na kayo magkasakit at hindi yung sariling sakyan. So, kanda kayo po. Sa mismong aktibidad na ito, nagbigay naman ng marching order sa Provincial Agriculturist si 3rd District Board Member Jun Canlas na chairperson ng Committee on Agriculture na bibigyang prioridad sa ayuda ang mga barangay na maglalaan ng budget para sa agrikultura. Pwede na din pare, tandaan mo yan. Kung nakatili dapat barangay official kaya kung may para mo i-budget na kaya barangay. Kung nakalakang hindi budget na makalakat para sa agriculture, italita na. Makalita na. Kailangan na abe-abe. Ngayong taon nasa higit 80 million pesos na umano ang budget na inilaan ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga para sa agrikultura. Ngunit ang patakaran umano ay magbibigay lamang ang Kapitolyo ng counterpart. Kung walang share ang barangay ay wala ding ibibigay ang provincial government. Layon daw nito na ipaalala sa mga opisyal ng barangay ang kanilang obligasyon sa sektor ng agrikultura. Sabi ko rin, patakaran ng Kapitolyo ngayon, bigyan ko bilang siya mga agriculture. Punta ka lang kung higit budget na rin barangay na makalaan para po kay Mortilano, paano kaya na? Itabla bilang Kapitolyo. Tinulad din ang budget. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Samantala, dumako naman ho tayo sa lalawigan ng Bataan kung saan humigit kumulang 30 katutubo sa bayan-bayanan sa Dinalupihan at Upper Biaan sa Mariveles ang nakatanggap ng livelihood kits mula sa Department of Trade and Industry o DTI. Ang bawat isa ay nakakuha ng 15,000 peso worth of startup items sa ilalim ng pangkabuhayan sa pagbangon at ginhawa o PPG program ng Kagawaran. Ang mga iginawad na livelihood kits ay binubuo ng mga baking tools at equipment. Magsasagawa ang DTI ng regular na monitoring upang tiyaking sustainable ang ibinigay na tulong. Sa puntong ito, alamin naman ho natin ang magiging taya ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Isang ridge of high pressure area po ngayon ang nakakaapekto dito po sa may eastern section o sa silangang bahagi ng central at southern Luzon.
Kaya po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron po tayong inaasahang mga pulo-pulong mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, dulot po ito ng mga localized thunderstorm. Sa ngayon po, ito lamang po yung weather system na binabantayan natin at nagpapaulan sa ilang parte ng ating bansa. Pero pinag-iingat pa rin po ang lahat dahil medyo maalinsangan po ngayon ng panahon at sa bandang hapon o gabi ay bigla pong bubuhos ang malakas na ulan. Ito po ay pwedeng magdulot ng mga flash floods at saka landslide kaya pinag-iingat po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para sa karagdagang detalye, maaari ho ninyong i-follow ang aming mga social media pages sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter naman at CLTV36 and at CLTV News. Kabalayan, meron din ho tayong Instagram at CLTV36 Official. At kung nais ho ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, abay, pwede ho kayong bumisita sa aming YouTube channel at mag-subscribe na rin sa CLTV36 Official at sa website naman, www.cltv36.tv. Mapapanood din ho nationwide ang mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 at dito naman sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Ang tabayanan ho mamayang alas 6 ng gabi si Jennifer Salenga para sa karagdagang detalye ng mga balitang Central Luzon na dapat nating malaman. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Maraming salamat po.